hours. We're going to... Ano yan? Wrocław? Wrocław. Badal? The next. Next station. Wrocław, yeah? Yes. The tourist, yes? Yes. The Wrocław, the tourist? Yes. Very nice. Thank you. Thank you. Na tayo, saka ka hindi mo mini-message. Sabihin mo nandito na tayo, hindi natin alam kung nasaan. Ayun nga, sinabi nga niyang sinabi niyang tawag niya? Yung bigay niyang location eh, yung yung may sa-search sa Google Map para Yun nga yun, yung building na yun nandun sa page niya. sa page niya, ayun din ang picture. Oo. Kasi hindi ma-message yung dapat na may message yan eh. A few minutes later. Ha? Sa likod ako. Yan ang bedroom. Nice room. Kaya katago. May plastic. Salamin. Kaya mo yun ang sofa. May amoy. Pang mayaman. May chandelier pa. Nice. Kitchen. Kitchen. May oven. Then may balkonahe. Wait. Balkonahe. Parang garden siya. Nice. Pwede na. TV. LG. Dapat doon kami. Kaso washing machine. Baliw. The next day.
Picture na tayo dito. Yes. Opo. Yeah, pwede nyo kami kuna ng picture. Nice. 1 hour later. Ito. Nakasarap. Video.